What's up guys? Hello kababayans. This is Pinoy Planet's recipe of crispy ukoy. So stay tuned. Mixture of cornstarch and flour, carrots, sweet potato o kamote, ang ating oil, black pepper, of course we need water, parsley, onion, and sorry guys, wala pong shrimp, but this is baked bacon, and then egg, and fish sauce, baking soda, and paprika powder. Okay, first step natin, ang ating mga dry ingredients. Ang ating mix, cornstarch and flour. Baking soda. Paprika powder. Tingnan po natin. Yung ating water. Okay, so tingnan natin yung kanyang texture. Hindi pa okay, so dagdagan pa natin yung tubig. Okay, pag medyo ganyan na yan, i-mix natin yung ating fish sauce, ang ating egg. Okay, next step po natin, ang ating carrots. Parami yata tayo ng kain ito. Ang ating kamote. Onion. Kaya natin lahat. Ang ating parsley. Ating bacon. You can put more bacon if you want. Pero sa akin, okay na yan. Kasi more on, ukoy vegetable to. I'm sorry guys, wala pong shrimp. Pero you can, of course, put shrimp. Kung gusto nyo. So, haluin na natin. Yan. Okay, then ihalo na po natin ito. Ating yan, i-mix po natin siya. Yan. Okay, mix na po siya at lagay po natin ng konting pepper para medyo may anghang na konti. Okay, and habang minimix po natin siya, pinapainit na po natin yung oil. Okay, mainit na po itong ating oil, so okay na po tayo. Sa kabila, balikan lang natin dalawang. Ayan, ganyan. Silipit. Sarap yan. Ayan guys, tapos na po ang ating recipe na ukoy. So sana nagustuhan nyo po. At ang pinakamasarap na combination dyan ay ang ating suka with onion and a little bit pepper. Okay, or sili. Ayan, so sana nagustuhan nyo po. At huwag nyo pong kalimutang mag-like kung nagustuhan nyo. And please subscribe sa susunod pong pagluluto
Mga kababayan, babu!